dyan. Lagunoy Bridge. Yan. Yan. So, good morning, Itan. Good morning. Ay, good afternoon. Dahil ngayon May 13, so meron kaming family get together dito sa Bicol, dito sa Kamsur. So napagkasundan namin na mag-kuan ngayon, mag-outing. So meron kasi doon somewhere doon sa bundok, medyo malapit lang. So meron doon isang site na pwedeng liguan. Ito open public, so walang transpi. So kung gusto maligo doon, pero ang kinaganda doon malinaw nature. Turo natin, magsimula tayo dito sa bahay, same time. Pero mas reference kasi, simula tayo doon sa Lagunoy town proper, siyatan natin. Tuturo namin kung saan yung sinasabing liguan. So para pag next, kung gusto nyo maligo, pwede. So hi naman kayo dyan sa likuran. Yan, maganda. Yun. Meron kaming guest dito, coming from Alaska, USA. Alaska ba? Itan? Chigan? From Michigan and Taiwan. Somewhere. From the bundok. Yan. Let's go. Pero bago tayo magtakbo katropa, pray muna tayo. Salamat po. Amen. Let's go. Please like, share, and subscribe sa ating channel. So proceeding kami ngayon sa swimming site. Pero siyatan natin, kukunin natin yung reference ng Lagunoy town proper. Simula tayo doon para matunto natin yung ating pupuntahan. Siguro simula doon sa munisipyo namin, sa Lagunoy Municipal Hall, hanggang doon sa swimming site. Siguro mag-travel tayo mga 30 minutes lang. Then, yung mga dadaanan sa tenda natin. So doon makita yung pinakamagandang view. So zoom pa lang sa bungad. Hindi pa kayo nakakarating, nasa bungad pa lang kayo eh. So magandang katropa, dito natin kukunin yung ating reference. Yung nasa likuran ko kasi, yan yung ating, ito yung aming barangay, municipal barangay ng Lagunoy, Camarines Sur. So simula rito, magta-travel tayo papunta doon sa ating destination doon sa swimming site. Andiyon sa Kagiskan, Luhu, Camarines Sur. Kung saan tuturo natin kung paano kayo pupunta doon. So para kung gusto niyo rin pumunta doon, mag-swimming, possible, pwede. So let's go. Hello. Ayan, hi kayo dyan. Ayan. So start dito. Doon tayo dadaan pag ganoon. Yan kasi parang pinakang provincial road na yan, yung section na yan. So yan yung tatahakin natin. So let's go. Mula rito, galing tayo mag-turn right tayo. Kasi pag kaliwa, papunta ng Maynila yan. Ito kasi, ito yung pinakang provincial road. Papunta pa rin itong Karamuan. Going Karamuan din yung natin, tinatahak. Yan. Meron tayong tuturong reference. So meron kasing intersection dito, pero meron naman siyang signage. Ano yung lapitan na lang natin, kalimutan ko rin eh. Yan, meron, kung gusto niyo mag-adventure, meron dito mga ayan. Presentasyon, Garcitorina, Karaman. So magra-right turn tayo dito. Yan, Lagunoy High School. Yan. Liko. Ayan. Ito yung ating odometer reading. Yan. Kung ilang kilometers tayo. Ayan. 21:31:2. Lista mo nga, right, take nga, Itan. Sulat mo. O, kung ilang kilometers yung tatakbuhin natin. So, ayan. Tuloy-tuloy lang. Tuloy. So, tumatakbo na tayong kakatakbo na tayo mga 2 kilometers. So, ayan. Ito na yung pinakang bungad ng ating destination. Ayan. So may dadaanan tayong isang bridge. Ayan.
So ito pa lang way na to, way din to papuntang Karamuan. Presentasyon, ano pa? Garci Turina, ayan. So mayroon ditong isang tulay lang yung kukuha na natin. Ayan na babaybayin. So anong bridge to? Tingnan natin. May pang nakalagay dito ang bridge eh. Yan. Anong bridge yan? Lagunoy Bridge. Lagunoy Bridge. Yan. So mayroon dito kasing intersection. So tuloy lang tayo. So walang liko. So alam mo medyo kuwan lang yung budget lang tayo. Wala tayong assistant ka no. So kaya manual lang muna. May comment yung kuwan natin. Ayan. So may dadaanan tayo dito kuwan minsan may nakita ko rito yung ikakasal, picture taking dito. Oh, ano tawag diyan? Prenup. Oh, prenup daw, sabi ng mga audience natin. Libre. Ano yung nap? Nuptial. Oh, yun. Sige, yun na. Bago ang kasal. Bago ang kasal. Yan. So after few minutes of At may napili. driving, ito na yung mga bungaran nyo. Ayan. So, picture. Ayan. Ayan. So, andito na kami sa pinakang bungad ng siswimingan. Iyan kasi yung papuntang Karamuan. Doon kami galing. Yan sa likuran natin. Reference natin bago dumating dito sa pangalawang tulay. Ayan, sa Kagiskan Bridge. So, mayroon ditong bukanan, pasukan. Yan. So, diyan kami magpaparking din. So, may nauna nang pumarking. Yan, diyan. Punta muna. So, doon na kami galing. Yan. So, ito yung reference bago dumating doon sa tulay, pangalawang tulay. Kagiskan Bridge yan. Mayroon ditong open na parang open na area. So, dito pwede magparking. So, free to. Magkikiparking ka rito. Walang bayad. Free. Ito mga panahon. Yan mamili na lang ka rito kung saan pwedeng mag-parking. So yan kasi napili namin dito kami magpa-parking. Itong area to, pwede kayo kung nakamotor kayo, kung may sakyan, wheel naman. Yan. Pwede kayo mag-parking dito. Yan. So mayroong may-ari yan pero kuha naman. Pwede naman mag-parking, kikiparking. Walang bayad siya, doon kami galing. Yan. So doon ang lalakaran. So pag from there, main road, bababa kayo kung pwede lakarin. Kung may sakyan ko pasok, mamili na lang ko rito ng paparkingan and then papunta doon. Let's go! Itong area to common, parang open to public na kailangan pwedeng parkingan kung first time kayo rito. Hanggang doon simula doon sa may pinakang main road, pwede na kami parking dito. So ang practice kasi, nakikiparking ka. So may may-ari pero hindi man sila mahigpit para mag-parking. So far safe naman yung kuan, wala naman nagkikilam sa mga sakyan dito. So pwede kayo mag-parking. So let's go, punta natin yung ating pakay. So yan, may mga kasama kasi ako na. Yan, dito kami nag-parking. Yan, dalawang yan. Parking kami dito. Kasama ko yung mga brother ko. So, pakita lang natin dito. Yan. Ito palang pupunta natin ay tawagin ito Kagiskan. Yung Kagiskan kasi parang isang area na ilog, mahabang ilog. Siyatan natin. Ito yung pinakang malapit lang sa kalsada. Yan. So, daan na lang natin. Yan. So, meron dito mahataan na tayo dalawang bata. May kasulubong. Yan. Ito yung ating dinanan dati. Ito yung Malaboy. Sa banda agyan, din Laboy. Yan, salamat. Yan kasi putik. Nag-uran pa lang kaya no. So yan yung ating puntahan. So ito yung pinakang kalsada.
Ayan. So ito yung marami kasi dumadaan dito kasi marami rin ditong community. Ito yung daanan talaga. So baybayin nyo lang itong kuan. Doon tayo galing. Ayan. Doon. So tuloy lang. Yan kasi yan yung ilog, habaan yun. May mga dike. Ayan. Ilog na yan. Pero ito nag-shortcut tayo. May daan din yan kasi yan. Baybayin nyo lang yan. Hanggang yun. Doon sa may tulay may daanan. Pero ito kasi yung shortcut. Kung nagparking kayo doon sa naturo natin, mas better dito na daan. Ayan. Ayan. Tuloy lang. Ayan. Ayan. Sa una-unahan yan. So lalakad siguro kayo mga nasa 500 meters. Simula doon sa pinakang main road. Ayan. So ang may sako pala niyan, Kagiskan, yung tinigilan natin. Ito kasi Kagiskan River, kung tawagin. Yan. Ito nakita nyo, yan yung pinakang dike. Kasi kung bumabaha, lumalagpas pa to. Lagpas pa dyan sa kuwan yan. Lagpas pa dyan sa, nakita nyo yan. Ganong kataas yung tubig dito. Yan, yan. Wow! So, surprise ko talaga. So, mayroon din community dito. Mayroon din manok ko. Yan. Tuloy lang lakad. Maabot din natin. Yan. So after maabot na natin, yan na yung ating ito na yung pinakang bunga. Yan. Wow! Yan na yung pinakang ilog. So, depende lang kung saan kayo pupwesto. Yan. Yan. Doon. Ito na yung ating sinasabing Kagiskan. So, meron diyang bars, parang cottage na pwede nyong i-rent. Pero ito yung pinakang bungad. Yan. Tawid tayo. Wow. Yan. Yun yung pinakang ilog. Hindi na ano. Ano? Yan. Yan. So dito, pwede na yung pwede kayo maligo. So yan yung ating ito yung pwede kayo mag-rent ng cottage, floating cottage. So dito pwede na kayong mag-set ng tent. So mahilig mag-camping, pwede na diyan mag-set ng yung camping gear. Then so ito na yung ating ilog. So ayan. Ayan. So pwede rin doon sa kabila. Ayan. So ito yung ganito kalinaw. Kristal yung ating ilog. Ayan. So enjoy. Ayan. So tuloy tayo katropa sa ating paglakad. So papasok na tayo dito sa medyo masukal-sukal na lugar. Pero ito, tabi pa rin tayo ng ilog. Nasa highland pa rin tayo ng ilog. Ayan. Sus Mariusip. Okay, agiman tabi. So ito dito na kasi yung daan. Ayan. Medyo masukal na rito. Ayan. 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 Punta na ito doon sa aming area. Itong lot na to, ito na yung aming pwesto. So, super. Yan. Babain mo natin yung kuhan.
Presko. So, doon ako galing. Yung area dyan ako sumuot. So, ay. Andun na sila, yung kasama ko una na. So, dito kami nagkukuha ng buko. Ayan. So yun yung upland. Punta natin. Yun. Yan o, tinanim namin ng, parang ngayon palang tinanim to. Tanim kami dyan. Ng mga, andun sila. Akyatin ako. Pero makuha muna ako, pantalon. Yan. So ito na yung aming farm. Yan. Simula dun sa ilog. Ayun, doon, upland, yan. So kung sana tatanim kami ng mga fruit bearing trees, doon, hanggang doon, sa unahan na yun, hanggang papunta doon, pakyat, ang bundok, yun nakita yung may nyugan, yun, yan, doon. So magtatanim kami ng fruit bearing tree. Every punta ko rito, tatanim kami para may future, may makuha kami, may maani. Yan. So, meron na kaming mga tinanim ngayon. Ito. Yan. Ito kakao. Ang daming kakao kasi. Alam mo yung kakao dito, hindi naman pinapansin ng mga bata. Yan. Kakao yan. So, dito meron din. Ito, tumubo na lang. Pagdating namin tumubo, ikuyan ko na yung kakao. Yan. Yan. Ito. Yan. Then, meron pa rito. Ayan. Kakao din. Doon meron kami may dalang kalamansi, dinagyan namin. Ito yung malaki na kasi, pinatubo ko doon sa bahay, doon sa Maynila. Dinala namin dito pag uwi. Itatanim namin doon, pag bago umakyat ng pakyatan ng kwan, Highland. Diyan, kasi lalagay kaming kubo dyan, future. So, baybayin natin itong ilog na to, kabaan. So, pinakang maganda rito kasi, kung may kasama kayong bata, so safe na safe kasi medyo mababaw lang. Yan. Nakikita nyo kung kaano ka linaw yung ating yan. Yan. So ito yung nasa Pampang tayo. Yan. So ito yung kung paano kalinaw yung ating transparent, ating so andun kasi nagsiswimming yan. So yan kasi yung ating so ito yung mga sige. So andun yung taga picture namin, yan. So ito yung mga get together. So ganito yung kakuan yung ayan.
Malalim dyan, Mep. Dito lang kayo dito. Yan. Yan. So hanggang yan doon sa dulo. Yan. So may mimili na lang kayo. Okay. Kung gusto nyo katropa, kung gusto nyo rin na pumasyal dito sa Kagiskan River, ito located sa aming dito sa Luho, Kagiskan Luho, Lagunoy, Camarines Sur. Yan. So, pinakita natin kung napanood nyo yung ating video. Sundan nyo na lang yun, simula dun sa barangay, sa municipal hall ng Lagunoy, Camarines Sur. So may mga indicator tayo doon na pwedeng sundan. So ito free lang. Wala itong entrance fee. So ma-enjoy nyo to. So paalala lang kung ano yung mga huwag lang tayong mag-iwan ng basura para yung mga next pupunta rito, magbibisit ay malinis, mapanatili natin malinis. Ano? So ito yung bigay ng kalikasan. So kailangan natin na pangalagaan para sa susunod na henerasyon ay ating ma-enjoy niya rin. So maraming salamat katropa at sinamahan niyo sa kabuuan natin vlog ngayon si Papa B. So kung may time ko, pasyal-pasyal din kayo dito. Happy Summer Vacation 2025. Yan. So hanggang sa muli katropa. Maraming salamat. Bye-bye. Please share, subscribe sa aking YouTube channel. Paki-share naman ito pa, tropa. Para yung ibang naghahanap dyan na camping, na pwedeng mapaligo na malapit lang sa sentro. Ito na yung pinakang swak na mapaliguan na libre. Bye-bye, maraming salamat. Thank you for watching.